Mahigit 2 dekadang mural painter sa Calasiao, Pangasinan, hinahangaan sa nature-inspired na mga obra. Atin siyang kilalanin sa report. 25 years na sa kanyang propesyon bilang mural painter si Tatay Chris. Nabutan pa namin si Tatay na nagpipinta sa isang pribadong ari-arian sa Barangay Gabon, Calasiao, Pangasinan. Maganda na raw kasi ang panahon kaya't balik trabaho si Tatay Chris. Isa si Tatay Chris sa mga hinahangaang pintor sa probinsya kaya't kaliwat kanan din ang kanyang mga kliyente. Marami pang naka-line up. Kuminsan nga hindi ko na ginagawa yung iba, sobrang dami. 15 anyos daw si Tatay noong nadiskubre niya ang talento sa pagguhit at pagpipinta. At ngayong 59 anyos na siya, hindi pa raw kumukupas ang pagmamahal niya sa pagpipinta. Hilig niya ang mga nature-inspired concept, bagay na hinahangaan ng mga taong nakakakita ng kanyang mga obra. Basta paggandahin mo lang, saka may sariling concept. Hindi yung pag sinabi nilang ganito ang gusto nila, mangyayari, ikaw na magpaganda. Isa sa mga namangha sa kanyang talento, ang retired US Navy na si Tatay Eduardo. Talagang napagkaganda. Nakita ko yung mga ipininta niya sa mga eskwelahan. Dahil sa kanyang passion sa sining, napagtapos niya ang anak sa kolehiyo na nagtatrabaho ngayon sa ibang bansa bilang nurse. Para sa kanya, isang malaking biyaya ang kanyang talento na bread and butter niya sa mahigit 2 dekada. Papasalamat ako sa Diyos na binigyan akong ganitong talento. Yun ang number 1 talaga sa Diyos. Kasama si Henry Duminsil, Sandy Salvacio.